Come na. Lig. Yeah, lig. Ang patatas ba dito guys, kulay pula. Para siyang kamuti yata. Mag-prepare na ng dinner kasi 2:30 na. Babe, how many? Huh? Good size. Small? Oh, medium. It's good from the, oh ja, det är nog 6. 6? Ja, fan jag har suttit till innan. Yeah, I just take shower. Yes, yeah. Smell good? That's when I started dealing drugs. I did it to be able to supply myself with what I want. That way I wouldn't have to pay for it. Whenever somebody needed, I would buy. Hello guys, may papakita ako sa inyo. Dahil malapit na ang winter dito sa Norway, nagkusa akong gumawa ng aking neck, tinatawag na necking, tsaka bonnet ba para sa winter. Pero kahit hindi pa naman nag-snowy, kahit hindi pa naman winter, magagamit ko na to kasi malamig na talaga sa labas. Ako ang may gawa nito. Netting ko lang siya. Tinuruan ako ng mother-in-law ko. Yeah, ganito siya. Ganyan. Tapos, pwede rin siyang sa buhok. Medyo mahaba yung ginawa ko kasi nga mahaba yung buhok ko. Ganito siya. Ayan. Then, meron pa akong bonnet. Ito, ang nag-design nito si My Love, yung nasa dulo. Pero ang gumawa nito, nag-netting. Ako ang nag-gansilyo ba ang tawag nito? Sa Tagalog, ako ang gumawa nito. Ayan. Ready na ako for winter, pero hindi ako sigurado kung dito ako abutin ng winter. Ayan.
Pero mag-uumpisa na mag-snowing sa mga mountain base sa weather broadcast pinakita sa TV ngayong weekend. Kaya siguro dito rin sa lugar nila baka mga 2 weeks, 3 weeks more may snowing na rin. Ang ganda, di ba? Nakaka-proud siya sa pakiramdam kasi nga ako ang gumawa, pinagpuyatan ko, pinagpaguran ko. So, yun, nakaka-appreciate lang siya. Hindi na ako bibili ngayon. Kasi nung dumating kami nung February, yung ginamit ko, binili lang namin yun. Ang cute, di ba? First time kong magagawa ng ganito para sa sarili ko. 2 bonnet yung ginawa ko, yung isa para sa pamangkin ni My Love.